At kakakulay ko lang din kasi hindi ko lang sure kung 1 week or 2 weeks na nakalipas. Pero feeling ko kasi mag-dry. Which is, even naman talaga yun, di ba? Kasi nag-color ka talagang expect mo na mag-dry yung hair mo. So ngayon, nag-search ako sa YouTube ng DIY na hair treatment. So, I came up with itong kilala na Consuka. At maganda nga daw tong treatment na to at very affordable pa. So, gusto ko siyang itry since yun yung hair ko ngayon. Dahil kakaipit nga lang yan. Nga nag-wave palagi yung hair ko. Pero kahit tapos ko maligo, pag natuyo siya, ganyan talaga yung buhok ko. And, tinan nyo naman ang dry ng dulo nyo. Kita nyo ang rough. Siguro kakakulot, tas straight ko ng hair ko, gagamit ko ng flat iron. So, ito yung result. Naging dry yung hair ko. Tapos, hindi ko masyado nabibigyan ng pansin din yung buhok ko. Alam mo yung sobrang tamad ko pagdating sa buhok ko. So, naisipan kong i-treat naman ngayon since wala nga akong magawa dahil naka-home quarantine tayo. So, let's do this. Na yung mixture. Siguro sakto na to sa buhok ko kasi short hair lang naman ako. Ito yung ginamit ko ng conditioner, yung Keratine Gold Plus. Keratine Plus Gold. Intense Brazilian Hair Treatment. Tingin ko mas gusto ko to kaysa doon sa cream silk kasi meron siyang Brazilian, ibig sabihin talaga nakaka-straight na talaga siya ng hair. So, let's do this. Nalagyan ko na lahat. Ayan, nag-focus ako dito sa may babang part, dito sa may dry area. Tapos massage ko lang siya sa may scalp ko. And then, since wala tayong shower cap, plastic na lang gamitin natin. Maging resourceful tayo. Make sure na may pasok yung lahat ng hair nyo. Sa dulo, ang gawin nyo, talian nyo na lang para maging mahigpit siya. Pero kung may shower cap kayo, di go ahead. Huwag nyo nang pahirapin sarili nyo. Since ako nga wala, plastic-plastic lang. Gamitin ko muna si Best. Charin. So, ibababad ko to for 30 minutes and I'll be right back. Yan. So, nagbandaw na ako. In fairness naman, hindi siya amoy suka talaga. Parang feeling ko, mas dominant pa rin yung amoy ng conditioner sa akin. Yan. Ang lambot niya. Hindi rin siya greasy. Unlike na pag after mo mag-shampoo tapos nag-conditioner ka, alam mo yung magiging talagang greasy yung hair mo. Ito hindi. Alam mo yung parang saktong linis lang talaga pero andun yung lambot. Basta ang lambot-lambot niya tapos hindi siya amoy suka. Okay lang naman sa akin. Siguro sa 1 to 10 na scale, mga lang, 1 lang ang amoy ng suka sa akin. Mas dominant talaga. And since wala akong blower, mano-mano natin patutuyuin itong hair ko at titignan natin kung gaano ba kaganda talaga ang Consuka.
do you think, guys? Mas okay siya, diba? Yung buhok ko, hindi siya natutuyo ng ganito. Yung pag regular wash lang ng hair ko, tapos patutuyin ko, hindi ganito. Talagang, alam mo yung hair ko, gumagano siya. Oh. Hindi ko alam. May sariling buhay itong buhok ko eh. Okay, so, eto na yung finish. So, nakita niyo, hindi ako gumamit ng blow dryer kasi hindi naman lahat ng tao is merong blow dryer sa bahay. Pero kung meron, they go, gamitin mo, mas mabilis. Sa akin, electric fan lang, sapat na. Wala akong ginamit na pang pa-string. Hindi naman ako nag-expect din na parang rebonded ang hair. Kasi, since gano'n naman yung treatment at wala naman tayong ginawang plancha-plancha sa hair, di ba? Okay na sa akin to kasi ayoko yung super straight. Siguro nung long hair ako, mas prefer ko ang super straight talaga na hair. Pero ngayon na short hair ako, mas prefer ko yung ganito lang na may volume lang. Para sa akin, okay to. Okay siya. Magandang gawin tong treatment na to for at least once a week para naman magkaroon ng magandang pH level yung hair natin. Since habang nag-antay ako kanina, nag-google din ako na yung mga shampoos na ginagamit natin is ang pH level niya is mostly daw maabot ng 7. So, pag matas pala ang pH level niya, yun, palagi ka pang nag-shampoo everyday. Ako kasi hindi every other day ako nag-shampoo ng hair. Kasi nga, nakaka-strip nga daw ng natural oil. So, ganun ginagawa ko. Kung ikaw, everyday ka nag-shampoo, talagang expect mo na magdadry talaga ang hair mo kahit hindi ka na kulay, hindi ka na gumagamit ng flat iron or curling iron. Talagang magdadry talaga yung hair mo pag everyday ka nag-shampoo. So, maging brittle, ganun yung dating niya. Etong si ACB, ang trabaho pala niya is yung pH level ng I think, ang pagkakatinda ko is nasa siya, pH level 5 ang normal. Hindi naman ako nag-expect talaga na super ganda talaga ng hair ko ngayon na kasi talagang walang pikwa since ngayon ko pa lang naman ginawa. Sumikat to or nag-trending ito sa YouTube at saka sa Facebook way back 2018 and ngayon ko lang siya na-try and super sulit naman talaga. And para sa akin, mas preferred ko yung ginamit ko ng Keratine kaysa sa cream silk kasi parang mas nakaka-straighten siya ng hair compared sa cream silk kasi meron siyang parang Brazilian, diba? So, yung pinakita ko kanina. So, yun lang. And siguro gagawin ko to every week. Once a week, mga ganon. That's it for today. Hope you enjoyed watching this video and see you on my next vlog. Bye!